Roll ocean, roll sea, roll si Baby 30, isang taon at walong buwang gulang, anak ni Irene at Roberto. Isinilang siyang may Mobius Syndrome. Isang pambihirang katangian kung saan underdeveloped yung nerve sa mukha, kaya nagdudulot ng paralysis sa facial muscles. Kaya kahit maririnig ang kanyang hagik-gik, hindi naman ito makikita sa kanyang mukha. Dahil sa kawalan ng facial expression nung baby po siya, mga one month po, usually po kasi ang baby kahit tulog na, na smile po eh. Siya po eh, hindi po siya nag smile Umabot na ng, second, ng dalawang buwan, tatlong buwan, hanggang sa umabot na ng isang taon. Wala pa rin smile pero nahagik-gik po siya. Ayon sa isang espesyalista, hindi pa malinaw ang dahilan ng pagkakaroon ng Mobius Syndrome. Eh, hindi kasi siya considered na illness. It's just a characteristic. So, meron mga uh, conditions na pwedeng kasama ng Mobius. Like yung iba merong cleft lip and palate. Yun, nakikita yun sa ultrasound. Pero yung mismo Mobius, hindi siya nakikita. Paliwanag ni Doc, kayang magsalita, kayang umintindi, at may feeling sa mga taong may ganitong kondisyon. Clap, clap muna. Clap, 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 clap. Pero sadyang so hindi lang talaga nila kayang magpakita ng facial expression. Yung mismong da uh, mabubuhay, yes mabubuhay, pero there may be some challenges sa paglaki, sa development. Pero yung pinaka facial expression, hindi masyado nagagalaw na yun kasi walang gamot yung underdeveloped yung nerves as of now. Wala ka stimulate kasi talagang hindi developed yung mismong nerve. eh Buko dito, may multiple congenital anomaly rin si 3D. Wala siyang mga kamay, may cleft lip o bingot may cleft palate, luslus, at love foot o oh, nakabaliko ang paa. Hindi raw nakita lahat ng yan sa ultrasound. Nagulat po ako nung pagluwal ko po, pagpatong po sa tiyan ko po, nagulat po kami lahat na yun, may ganun po si baby. Ayaw nga po tanggapin dito sa kadite kasi iniisip nila na hindi rin po magtatagal kasi yung itsura po ni baby. Tinanggap si Baby 30 sa National Children's Hospital sa Quezon City. Dito sumailalim ang bata sa mga test at nalamang normal ang lahat ng kanyang organs. Wala pang dalawang taon pero si Thirdy sumailalim na sa tatlong operasyon at masusundan pa raw ang paghusuri sa kanya. Kaya ang kanyang pamilya nananawagan po ng inyong tulong. Sa nais pong tumulong kay Tardy, pwede niyo po kami kontakin para kahit pa paano magpatignan na po namin yan sa mata niya po. Hinga din daw po yung pandinig niya at yung, yung sanyoro po. Ako po si Mobile Journal Yena Pascual. Nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.